Jube, wala po, Jube! Bukas! Yeah! Laban sa introduction, no? Go! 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 Ayaw lang pula po ha! Hoy! Silas! Okay. Ala! Ha? Tignan po lang! Okay po. Bukod na? Ah, puro ma'am, kadawat na yan yan. Oh, dito kaya. Jube, wala po, Jube! Bukas! Yeah! Wala po, wala po. Okay. Balik ka, kuha diyan. Ikot mo. Yes. Kabaw, ha? Ganun ba rin? Wala po, wala po, wala po, wala po. Bukas. Sus, noodles, noodles. Okay. Sinaya, sige. Masaya man na. Sinaya lang kayo ka. Kulapo, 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 kulapo. Kulapo, kulapo, kulapo. Araw, araw. Okay, balik. Gata, gata. Bola po! Bola po! Bola po! Wala! Wala man, wala man dire. Limon, wah. Limon. Ah, limon, limon.
hanggang ta. Ayan ba? Ano tayo? Yeah. Walk out. Just announce. Limon. Limoncito. Ganun. Buwak. Ganda. Last big zero. Ops. Yes. Ha? Yati. Sungkap buhat ko sa ho. Zero. Puro puti. Kaputi. Sabon. Lapo. Kaya siya kimalit freedom. Wala asin po. Sabon guys. Zero. Zero. Last na lang. Wala po. Ayaw pa. Hugas lang po. Balik. Thank you. God bless. Bukas lang. Diwason. Hila. Punta na ito bugas. Tabigas. Anak. Oh, buka! Ako lapo. Wala. Simple. Wala. Oh, wala sabon. Bugas! Bugas! Hey, what's up mga meg? Si Daddy Ining pala to. Saglit lang to guys, meron lang akong ipapakilalang apps na baka magustuhan nyo. Ito ay ang Epoch Game. Ang Epoch Game ay isang play to earn games na pwede kang kumita ng pera. Ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out sa mga napanalunan nyo dito. Easy lang guys, bind nyo lang yung Gcash nyo dyan. Tapos pwede na kayong mag-cash out sa inyong mga napanalunan. Pwede ka ring maging agent. All you can do is mag-invite ka guys para madami kang commission na makukuha pag madami kang na-invite. So, ganun lang kadali. So guys, sobrang legit nitong Epoch Game guys. So kanina yung balance ko ay 4,000 pesos. So nag-withdraw ako kanina ng 2,000. Ito yung email guys na naging successful yung pag-withdraw ko. Ayan. Tapos pumasok na sa Gcash namin. Sobrang legit guys. So, please click the link in the comment section para ma-download nito.